Guys, for today's vlog, para to sa mga mahilig maglagay ng mga music o sounds natin sa mga ina-upload nating video sa mga reels natin. So first step, punta tayo sa help center. Click natin yung help center. Ayan, business help center. Then scroll down natin pababa. Ayan. Scroll down natin pababa. Scroll down natin pababa. Then click natin yung business type. Then creator. Okay, so matagal lang siya guys. And then pupunta tayo sa click natin yung earn money. Okay, next click natin yung monetization tools. Step by step to guys. Okay, so scroll down natin. So i-click natin yung account natin. Okay, click natin yung view tools. Next, scroll down natin. So click natin yung tatlong guhit, yan, all tools. Then swipe natin. Yan, swipe natin. And then click natin yung sounds collection guys, click natin. So dito kayo kukuha guys ng mga music na nilalagay nyo sa mga reels nyo, sa mga video, para hindi po tayo makapiright. Okay, para non-copyright tayo. Then dito i-download nyo kung ano yung mga gusto nyong sounds guys. So yung arrow na yon, so pwede nyo muna siyang i-play. Then pag download, click nyo yung arrow. Ayan, click. So automatic na yun, magda-download na yun guys. And pwede nyo siyang gamitin sa mga reels nyo, sa mga ina-upload nating mga video. And guys, I hope na nagustuhan nyo. Kung nagustuhan mo yung video, please follow me guys for more videos and more tutorials. And for more tutorials guys. Click. Kung nagustuhan mo tong video na to guys, please follow. And kung nagustuhan mo yung video na to guys, please follow me. Kung nagustuhan mo yung video na to guys, please follow for more videos para sa mga doon. Okay guys, kung nagustuhan mo yung video na to guys, please follow. And meron din tayong Facebook page, Jen Joey TV, and YouTube channel, Joey Official Vlogs, para sa mga susunod nating vlog guys. Thank you, bye!